Paano nga ba i-delete ang Reels sa Facebook? I-open lang natin ating Facebook app and then click natin yung 3 horizontal lines at hanapin natin ang Reels. I-click natin ang Reels and then i-click natin ang ating profile picture na nasa upper right side ng ating screen. So dito makikita yung mga Reels na in-upload natin. So, para mag-delete ng video, i-click lang natin yung video na gusto nating i-delete and then may makikita kayong 3 dots sa ibaba. Click lang natin yan and then hanapin natin ang delete. So, ganyan lang kasimple ang pag-delete ng Reels sa ating Facebook account. So, kung gusto mong makapanood ng ganitong klaseng video, just click the subscribe button and hit the notification bell para ma-notify ka sa aking susunod na video. See you next time! Paalam!